To present the first set of awards for Audience Choice, Best Screenplay, and Special Jury Awards, we call on jury member Mr. Jeffrey Jeturian. The Audience Choice Award for the Cinemalaya short film goes to Ang Sadit na Planeta, The Little Planet by Arjan Mar H. Rebeta. The winner of the Audience Choice Award receives a cash prize in the amount of 50,000 pesos and a certificate. Salamat po sa award na ito. So, nabiglad po ako. And una po sa lahat, salamat sa Diyos sa biyayang ito. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta, kapamilya, kaibigan, kakilala, ka-stress, ka-depress, kasama, ka-planeta. And so, tulad po ng sinasabi namin sa mensahe ng Sadit na Planeta, magpatuloy, lumaban, lumaya. Diyos mabalos po. Salamat po ulit. For the Special Jury Prize, for its innovative filmmaking in telling the insightful parable of one man's search for meaning and wholeness in a world vastly shrunk by selfishness and spiritual malaise. The Special Jury Prize goes to Ang Sadit na Planeta, The Little Planet by Arjan H. Rebeta. The winner of the Special Jury Award will get a Balanghay Trophy, a cash prize in the amount of 60,000 pesos, and full color grading services from Optima Digital worth 240,000 pesos. Salamat po ulit. Di ko po ito inaasahan. So, di ko pa alam kung ano sasabihin ko, pero medyo nabablanko po ako. Siguro sa kanila po. And pasalamat muna po ako. Salamat na marami. Salamat po sa lahat na sumusuporta. Sa mga para lang ma-pull up namin yung ganitong vision. Salamat. At sa mga patuloy na sumusuporta, lalo sa aking pamilya, sa mga kaibigan. Sa lahat, salamat po. Di ko po maisa-isa dahil di ko alam talaga sasabihin ko. Again, salamat po. Salamat po. It's a privilege to present the NETPAC Jury Award. NETPAC was created 30 years ago. Unbelievable. But, and that at Cinemalaya to present the jury award is a very important award, and it goes to The Little Planet by Arjun A. Rebeta for its inventive and inspired filmmaking in depicting the universal longing for meaning, integrity, and freedom. The winner of the Network for the Promotion of Asian Cinema or NETPAC Jury Award will receive a NETPAC certificate. Again, salamat po ulit. Diyos mabalos po. Sobra-sobra na po ito. Salamat po sa award na ito. Honestly, isa po ito sa pinapangarap kong makuha ang award. Nakakatuwa na ma-appreciate ang ganitong bagong style of filmmaking. Para bang sinasabi na huwag kang matakot na mag-explore ng mga bagong paraan ng pagkwento. Lagi may tatanggap, may yayakap, basta bukal sa loob ang mensaheng nais ipaabot. Salamat sa Cinemalaya sa pagtanggap sa mga bagong filmmaker na tulad namin. Salamat din sa mga walang sawang sumusuporta sa akin para mabuhay ang mga vision at kwentong nasusulat namin. Again, maraming salamat. Mabuhay ang pelikulang Pilipino, mabuhay ang Asian cinema.